what's up guys? Welcome back to Etong TV, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng saranggola. Pero hindi ito yung traditional na saranggola na nakikita natin. Ito yung tinatawag nilang bandera. Ano nga ba yung mga materialis na kailangan natin sa paggawa ng bandera? Hindi ko alam kung ano tawag sa ibang lugar, no? Pero dito kasi sa Tagalog, ang tawag doon, bandera. Yung saranggolang mahaba na parang ahas na napakadaming plastic na kailangan mo. Ang mga materialis na kailangan mo, syempre, kawayan, tatlong kawayan. Pwede rin tingting kung walang kawayan. Madalas ginagamit namin sa syudad yung tingting kasi wala namang kawayan doon. Tapos gagamitin natin na pantali, syempre sinulid. Pwede rin kung gusto mo mas matibay, pwedeng tanse o nylon. Syempre, ang panghuli, maraming plastic. Paano mo nga ba pagdidikit-dikit yung mga plastic? Pwede mo siyang pasuin, pwede mo rin gamitin yung tape, o pwede mo rin gamitin yung sinulid. Sa akin, hindi ko pa sure kung ano gagamitin ko, kung sinulid ba, kung papasuin, o tape, bahala na. So, ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin. Yun, so eto na guys, gagawin na natin yung frame. Bale, una nating step na gagawin, syempre, gagawa muna tayo ng pinaka-frame ng ulo ng saranggola. Yan, ito yung sa taas, as ito yung sa baba. Yan, ganito yung magiging style niya pag nabuo yung frame. Hindi lang masyadong kita, yan. Ganito. So, ikakabit ko siya, tatali ko siya gamit yung sinulid. Ito, tatalian natin siya. Yan, sinulid lang yung gagamitin ko sa kanyang pantali. Pero ito yung matibay na sinulid, hindi ito yung sinulid na madaling mapigtas. Tali ko lang siya ng pulupot na matibay, yung alam kong hindi gagalaw. Yan, itali na natin yung pinakataas na part. Sunod naman dito sa baba, kakabitan din natin ng isa pa. Yan. Tatali din natin ng pagganito, kagaya na itong isa. Yan, titignan ko lang kung pantay siya, kung saan yung pinakagitna niya. Tapos kakabit na natin. Yan, ito na guys, naitari na natin, naikabit na natin. Dito sa kabila. Ayan, ganito siya. So, susunod naman step na gagawin natin, lalagyan natin dito ng sinulid dito kabilang gilid niya para may suporta, para hindi siya gagalaw-galaw mamaya pag kinabit natin sa plastic. So, dito lalagyan natin ng sinulid. Ayan, so ito yung sinulid. Kakabitan na natin yung dalawang gilid. Ayan, kakabit natin dito. Ito yung pinaka parang support niya, pinaka bracket niya, kaya lalagyan natin nun. Tsaka para hindi rin aalon-alon yung plastic mamaya. Yan, okay na tong isang part. Yung kabilang part naman yung lalagay natin. Yan, okay na. Ito na yung pinaka-frame natin. Oh. Ito, meron na dito sa gilid. Kasi ito na. Yan, ganito lang. Susunod, kakabit na natin siya sa plastic. Tatanggalin lang natin yung mga himul-himul ng sinulid para hindi siya masabit mamaya. Pakita ko sa inyo mamaya yung finished product. Yun, so ganito guys yung pinaka-frame niya. No? Tignan nyo. Ginapit ko na yung mga sinulid. Ito yung sinulid sa gilid. Oh. Ito yung pinaka-brace niya, kaya nilagyan ko doon para sa pagkakabit mamaya ng plastic. Ganito yung magiging itsura niya. Ganito yung kakabit natin sa sinulid. Tara, simulan natin. Ito ngayon yung mga plastic na gagamitin natin, gugupitin natin sila. Ito yung ilalagay natin dito mamaya. Pag nagupit na natin yan, yan, dyan natin siya ilalagay. Tapos pahaba, kaya kailangan nyo ng madayang plastic pag gumagawa kayo ng bandera. And so, gugupitin natin itong plastic ng pagganito. Itong tatlong plastic ito, gugupitin natin ng ganun. Yan, pag natanggal na natin yun, Sunod naman ang gagawin natin, hihiwain natin ito dito. So, kakat natin ng pag-anon. So, gugupitin natin siya ng pag-anon para kumaba siya. Yan, bali ganito yung kalalabasan. At itong tatlong plastic na to, gugupitin natin ng pagganito. Tsaka, itong pinaka-frame na ginawa natin kanina, ilalagay natin siya dito ngayon. Siya yung magiging pinaka-ulo. Yan, ganito yung magiging itsura niya. Yung iba, kinakabit to, ginagamit, sinusunog dito, pinapaso ng katol. Yung iba naman, tape. Yung iba naman, ginagamit, sinulid. Pwede kahit ano, depende sa trip mo. So, ganito ko siya ikakabit guys, no? Patahi yung gagamitin ko, itatahiin ko lang siya gamit ang karayom tsaka sinulid. So gugupitin ko muna to dito para siya yung magiging kabitan ng pagtatahi ko. Yan, ito pag ganito, tapos tutupin ko doon. Tapos sila ngayon yung tatahiin ko. Yan, ito yung karayom na gagamitin ko, ito yung sinulid. Tatayin ko lang siya, paikot. So gugupitin ko muna ngayon guys yung ulo, pagdidikitin ko na lang sila mamaya gamit yung tape. Mayroon kasi tayo yun pag hindi ginupit, kaya gugupitin ko muna. Yan. Ito ngayon yung ulo, mamaya didikit na lang natin yung katawan para maging bandera siya. Yan, ganito, tatayin din natin ngayon. Tahiin din natin itong ibabang part. Yan, so ito na yung pinakaulo niya. Yung katawan niya, dudugtungan na lang natin na mahapin lahat ng plastic na yun. Dudugtong na lang natin dito para magmukha siyang bandera. Ito yung pinakaulo niya. Brace na ginawa natin kanina, ititape ko siya ngayon, tutupi ko to doon para banat yung itsura ng gilid niya tsaka yung saranggola. So ititape ko na lang siya ngayon. So ito na guys yung ulo natin, dudugtungan na lang natin siya ng katawan yan para magmukha siyang bandera. Padilim na rin, so bukas ko na lang itutuloy. Yan, ginabi na kami, kaya bukas na namin tutuloy yung video namin. Yo, what's up guys? Welcome back sa aking channel. Inabot na tayo ng dilim kahapon kaya hindi na natin natapos yung bandera. Pero ginawa ko na siya kanina, hindi ko na lang napakita kung paano yung process. Ito na siya. Yan, medyo mahaba. Ito yung ulo. Papakita ko sa inyo yung kung paano ko dinikit yung tape tsaka yung parisukat niya yung taling dinudugtungan ng sinulid. Yan, ito yung ulo niya. Ito yung pagkakayari ko nung tinahi ko siya. Yan, ayun yung pagkakatahi ko sa kanya. Tapos tinape ko na lang tong gitna. Tapos ito namang mga plastic na to, itinape ko lang siya kaya napagdugtong-dugtong ko. Ito, yan. Yan, dinikit ko lang siya ng tape kaya pinagdugtong-dugtong ko. Yan, ganito lang gumawa ng bandera guys. Ganito naman yung parisukat niya guys, ito. Dinikit ko yung isang parte doon sa pinakadulong stick, yung nakausli. Tapos yung sa baba naman dito. Tapos etong pagkaka-triangle niya, hindi ko alam kung ba't parisukat tawag dito, no, pero triangle naman. Yan, hindi siya nakapantay doon sa kawayan dito, hindi siya nakapantay dito. Medyo nakababa siya ng konti. Yun, ito na guys, pinakahintay natin, trial time. Titignan natin kung lilipad yung ginawa natin. Yan. Medyo malakas yung hangin ngayon, maganda magpalipad. Mukha naman siya lilipad dahil kahit hindi pa natin pinapalipad, umaangat na siya. Tara, paliparin na natin. Yan guys, papalipad na kami. Ayoko magpalipad kasi ako yung magbibideo. Kulang nga sa... Sige, lilipad yan. Larga na. Larga daw, larga, larga. Naputol yun. Sige, larga. Yan guys, lilipad na. Yan guys, okay na siya, lumilipad na. A few moments later. Patay. No, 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 no. Sa Disney inaasahang pagkakataon, ayun na siya oh. Sumabit sa puno. Puro puno kasi dito sa paligid eh. Kaya paglipad niya, ayun na. Ayun na siya, hindi na namin makuha, sayang. Ewan lang kung makakakuha kami ng panungkit na aabot dyan. Epic fail.